아니 동생. 시작. 모으고 인사. Pero pag umakyat kasi, ano kasi yung tawag dito? May maglalakad eh. Yung parang may maglalakad kasi sa likod natin. Itingala mo ng konti. Yan, kasi ganyan. kasi yuko. Ay, pwede na yan, yuko. tapos 왼발부터 갈게요. 시작. 왼발, 오른발 편하게. 왼발, 오른발, 왼발, 오른발. 강강술래, 강강술래. 하나, 둘, 셋, 넷. 강강술래, 강강술래. 욱신욱신 뛰어나보세. 재밌었죠? 네. 여기서 더 키우게 하면은 지쳐서 다음 스케줄 못해요. 3, 2, 1. 오케이. 예. 감사합니다. Tomorrow. Render dara, seryoso. Okay. And smile, and power, performance level. Enjoy lang. Nope.
few moments later. Pagpagusok na yan. Okay, last na. Bigat na lang mga. Ano kaya po? Pero wala may na tayo dito. Yung unang-unang part, malakas na agad.